ata sa alok niya. Tinulungan ni Zaira ni Manang at ni June na naghahanda ng ingredients. Si Manang tuwang-tuwa sa binata dahil napakabait at masiyahin. Pasado 7:00 dumating si Val. Dito nakainom pero mukhang pagod. Nakita ni Val agad na may bisita sila. Nagkatinginan sila ni Drew pero walang nagsasalita. Magpalit ka ng damit, Val, para makakain na tayo. Nandito rin ang kaibigan mo. Sambit ni Zaira. Pero di sumagot si Val. Pumunta to ng kwarto niya at nagpalit. Walang imika ng tatlo habang kumakain. Sina Drew at Val tila ba nagpapakiramdaman. Tanging si Zaira ang kinakausap ni Drew. Ang sarap mong magluto, Zaira. Pwede ba ako makikain dito araw-araw? Mukhang hahanapan kong luto mo eh. Sambit ni Drew na nagpatawa kay Zaira. Samantalang si Val walang kibo, tuloy lang siya sa kinakain. Puro ka talaga kalokohan, Drew. Sambit ni Zaira na natatawa sa kaibigan ng asawa. Hindi ako nagbibiro, no? Siya nga pala, Zaira, may exhibit na gagawin si Mommy sa museum bukas. Alam ko mahilig ka sa paintings. Gusto mong pumunta? Tanong ni Drew. Really? Tanong ni Zaira na patingin sa kay Val kung okay lang bang pumunta siya at napansin niya ni Drew. Okay lang naman sa'yo, hindi ba, Val? Biglang sambit ni Drew. Go ahead. Pumunta ka kahit saan mo gusto, Zaira. Dahil wala akong pake. Sambit ni Val. Natigilan sila sandali sa sinabi nito. So, Zaira, are you coming with me? Sambit ni Drew. Sure, sige, sasama ako. Saan tayo magkikita? Tanong ni Zaira. Susunduin na lang kita, just be ready around 6 in the evening para hindi tayo masyado ma-traffic. Sambit ni Drew. Sige, thank you, Drew. Sambit ni Zaira. Pagkatapos kumain ni Val, umakyat na to sa kwarto. Mukhang gagawin mo talagang sinabi mo, Drew. By all means, get her away from me para hindi kanya masaktan. Sambit ni Val sa kanyang isip. Pero nakakaramdam siya ng inis. Lalo pa nang sumilip siya sa bintana ng ihatid ni Zaira si Drew sa labas. At hinalikan ni Drew ang asawa ni Val sa pisngi. Thanks for the dinner, Zaira. I really enjoyed it. See you tomorrow. Sambit ni Drew. Mabutit na gustuhan mo. Mag-ingat ka pa uwi. Good night. Sambit ni Zaira. Good night, Zaira. Sambit ni Drew at hinalikan ulit si Zaira sa noo naman. Na makapasok si Zaira sa bahay, naroon si Val. That's good. Go out on a date with my friend. Para mabaling na sa kanyang atensyon mo at hindi yung ako ang binubisit mo. Malamig na sambit ni Val. It's a date, Val. Sambit ni Zaira. Whatever. Just enjoy yourself para makalimutan mo na ako. You can even sleep with him. Sambit ni Val at isang malutong na sampal ang pinakawala ni Zaira sa pisngi ni Val. Hindi ako ganong klase ng babae, Valentine. And you're the only man I slept with? Oh, I'm sorry. You're the only man who took me. Mariing sambit ni Zaira na marinig ang insulto na binitawan ni Val. Hindi kasi niya matanggap that after all, nakuha nito ang virginity niya at nakuha pa nitong isipin na kaya niya yung ibigay sa ibang lalaki. Naiwan naman sa sala si Val at tinilikuran siya ni Zaira. You're doing great, Zaira. Konti na lang mawawala na ako dyan sa puso mo. Mahinang sambit ni Val na makaalis si Zaira. Maaga pa rin gumising si Zaira to fix Val's food and to prepare his clothes pero masama pa rin ang loob niya sa mga sinabi nito. Tahimik silang kumain ng almusal nang tanongin ni Val si Zaira. Pagod ka na ba, Zaira? Let go if you are already tired. Sambit ni Val. Di pa naman nakakasagot si Zaira, tumayo na to at umalis. Nakita ni Manang Fionke at nilapitan nito si Zaira. Zaira, anak. Alam ko nasasaktan ka na. Nandito ako kung kailangan mo ng kausap. Sambit ni Manang Fe at niyakap si Zaira. Dahil doon tuloy ang bumagsak ang luha ni Zaira. Kaya ko to, Manang. Sambit ni Zaira. Sana makita ni Val kung gaano siya kaswerte sa'yo. Sambit pa ni Manang Fe. Nag-usap na ang dalawa nang dumating si Mitch dala ang telepono. Ate Zaira, may tawag po kayo. Ang daddy niyo po. Sambit ni Mitch. Kaya kinuha na ni Zaira ang telepono. Dad, si Zaira po ito. Sambit ni Zaira. Yes, Zaira. Darating ang kapatid mo sa 1 linggo. May party na gagawin sa bahay. Siguraduhin mong pupunta kay ni Val. Ayoko mapahiya sa mga business associates ko na hindi kompletong pamilya ko. Sambit ng ina niya na si Robert. Hindi man lang alalahanin kumustahin ng anak. Sige po, Daddy. Sasabihin ko kay Val. Sambit naman ni Zaira. Mabuti. Sige na't may asikasuhin pa ako. Sambit ng ama niya. Dad. Sambit ni Zaira. Oh, bakit? May sasabihin ka pa? Sambit ng ama niya na si Robert. I miss you, Dad. Anong kadramahan na naman to, Zaira? Sambit ng ama niya. Wala po, Daddy. Sige po. Bye.
Sambit ni Zaira at di na tumugon pa ang daddy niya at ibinaba na ang tawag. Noong hapon din iyon, dinig iyon na naghahanda na rin sa Zaira dahil malapit nang mag-alas 6 ng hapon. Susundin siya ni Drew papunta sa exhibit. She's just wearing a simple black dress, yet she looks extraordinarily beautiful. Hi, gorgeous. Lalo kang gumaganda, Zaira. Sambit ni Drew na makita niya si Zaira. Thank you, Drew. You're not bad yourself. Sambit ni Zaira na nahihiya sa papuring binibigay ni Drew sa kanya. Thanks. So, shall we? Sambit ni Drew, sabay lahad ng kamay nito. Para naman hindi mapahiya, inabot niya na ito at sumakay na sa kotse ni Drew. Nang makarating na sila sa museum ay pinakilala siya ni Drew sa mommy nito. Hi, Mom? Tanging tawag ni Drew sa mommy niya. Oh, Drew, nandyan na pala kayo. And this beautiful lady must be Zaira, right? Tanong naman ng ina ni Drew. Yes, Mom, she is. Zaira, this is my mother. Glenda Paner. Mom, this is Zaira. Pakilala pa ni Drew sa dalawa. Nice meeting you, Mrs. Paner. Sambit ni Zaira. Why you? Don't call me that. Call me Tita J. Sambit ng mama ni Drew. Thank you, Tita. This place is beautiful. Sambit ni Zaira. And so you are, Iha? Sambit ng ina ni Drew. Mom, tama niya, nahihiya na si Zaira. Sambit ni Drew sa ina kaya naman napatawa ito. I like her, Drew. That is one thing I can say. Sambit ng ina ni Drew na nakangiti, na lalo pang kinapula ni Zaira pero hindi niya inaasahan ang sagot ni Drew. And so do I, Mom. Sambit ni Drew at saka tiningnan si Zaira. That's more I like it. Come on, show her around, Drew. May kakausapin lang ako mga bisita. Let her pick a piece and it will be my gift. Sambit ng ina ni Drew at gumiti na matamis kay Zaira. Napakabait ng mommy mo, Drew. Sambit ni Zaira. Yup, but you are the first ever girl na nagugustuhan niya. Sambit ni Drew. Alam mo naman na hindi pwede, di ba? Sambit ni Zaira. Yes, for now, I'm your friend. I know soon enough, matatauhan ka rin. Sambit pa ni Drew sabay kindat kay Zaira. Kaya naman, napatawa na lamang si Zaira. May nagustuhang painting si Zaira pero hindi niya sinabi iyon kay Drew dahil na rin sa sinabi ng mommy nito kanina. Kaya't laking gulat niya na may dala itong painting bago sila umalis. You have an eye for beauty, Zaira. I know you like this place. Base na rin sa pagkakita ko sa mga mata mo while you're looking at it. Sambit ni Tita. Nang tignan ni Zaira ang painting ay walang iba kung hindi ang The Wish. Thank you, Tita. Pero hindi dapat na kayo nag-abala pa? Nakakahiya naman. Sambit naman ni Zaira. Huwag mong isipin yon, but tell me, what can you say about the painting? Tanong ng ina ni Drew. This painting will make your heart flutter. It's saying as if all wishes will come true but in the right time. Sambit ni Zaira. She's a gem, Drew. Don't let her slip away. I always wish you have a daughter. Makahulugang sambit ni Glenda sa anak. Pero hindi na nakasagot si Drew. Pero niyakap na lang niya ang ina niya. Let's get some coffee some other time, Zaira. Mag-ingat kayo pag uwi. Sambit ng ina ni Drew. Thanks, Tita. I will see you soon. Sambit pa ni Zaira. Na makarating sa bahay nila ni Val, pinagbuksan pa siya ng pinto ni Drew. I hope you enjoy the night, Zaira. Sambit ni Drew. I did. Thank you so much, Drew. Sambit ni Zaira. Alika, tulungan na kitang ipasok sa loob. Medyo mabigat kasi eh. Sambit ni Drew. Sige, salamat. Pagsang-ayon naman ni Zaira. O iyan, nandyan ka na pala. Sambit naman ni Manang Fe na tila mababalisa sa pagkakita kay Zaira. Opo, Manang. Tinutulungan lamang po ako ni Drew na iakyat yung mga painting. Sambit ni Zaira na makakit sila sa second floor ay nakaawang ang pinto ng kwarto ni Val. Binundol ng kaba ang puso ni Zaira na makarinig siya ng ungol mula sa loob ng kwarto. Hindi na napigilan pa ni Zaira na hindi silipin ang kwarto ni Val. Right then and there she saw Val on top of a girl who was with his betrothed. He is so engrossed, thrusting his shaft towards the girl. The girl is even moaning louder with his every thrust. Hindi makagalaw si Zaira sa nasaksihan. Tulo na lang ng tulo ang luha mula sa kanyang mga mata at natutop na lang niya ang kanyang bibig. Drew followed her immediately when she saw Zaira looking so weak. He opened the door and he saw how Val savaged the little slut on his bed. Di na pa napigilan ni Drew ang sarili. Galit na galit siya sa kaibigan for doing these things to Zaira. He rushed inside the room at doon pa man din ni Val na may tao pala. Bigla na lang siyang bumulagta sa sahig na malakas sa suntok ni Drew.
Hindi tumigil to sa pagsuntok sa kaibigan at tila mo nagdilim ang paningin habang tulala pa rin si Zaira sa nasaksihan. Tang-ina naman talaga, Val. Ang sabi ko sa'yo, huwag mo nang sasaktan pa. Si Zaira, hindi ka na nahiya sa sariling bahay niyo pa? Wala kang kasing hayop. Mapapatay kitang gago ka. Wala kang kwentang asawa, ang baboy mo. Sigaw ng galit na si Drew. Tuloy lang siya sa pambabugbog kay Val. Dugoan na ang mukha ni Val pero hindi man lamang ito lumaban sa kaibigan. Nang tila mapagod na ay hinawakan pa nito sa leg si Val at bahagyang itinaas. Magsalita kang hayop ka. Hindi ka man lang ba magpapaliwanag sa asawa mo? Can't you see how devastated she is, asshole? Sigaw ni Drew. Dinitin mo ko, sambit ni Val. Sa dinaming sinabi ni Drew yun lang nasambit niya. Sinuntok niya ulit si Val dahil para naman na wala siyang pake sa asawa niya pero totoo naman. Tuloy lang siya sa pagsusuntok kay Val. Nang matauhan na si Zaira ay pinigilan na niya. Tama na yan. Sigaw naman ni Zaira nang makabawi na. Kaya naman napatigil si Drew sa pagsuntok kay Val. Zaira, pack your things. Aalis ka na sa bahay na to ngayon din. Sambit ni Drew. No, Drew. Hindi ako aalis dito. Ang babaeng yan dapat umalis. My husband is done with you. Makakaalis ka na? Oh, wala pa bang bayad ng serbisyo mo? Sabihin mo, magkano ba ang gabing to? Malamig na sambit ni Zaira sa babaeng nasa ibabaw ng kama ni Val. Hindi ako cheap, sambit ng babaeng higad. Sa ginawa mo sa tingin mo, hindi ka pa mababang uri ng babae? You serve yourself in a married man's bed. You're nothing but a slut. Get out of my house before I drag you myself. Sambit pa ni Zaira. Galit na galit may nagmamadaling nagbihis ang babae. Sa panginsultong ginawa ni Zaira, dali-daling umalis. So, may sungay din pala ang magaling pong asawa. Akala ko kasi, isa kang santa. Sambit na ni Val, habang nakangisi. If this is your way of pushing me out for your life, Valentine, you fail. I am your wife, so I will be with you. 1 year is not yet over, so deal with it. Sambit ni Zaira habang nakatitig sa mata ni Val. Yun lang sinabi ni Zaira at tinalikuran na ang asawa niya. Damn you, Zaira. Sigaw ni Val na lumabas na si Zaira sa kwarto niya. Naiwan naman si Drew sa kwarto niya. Damn you too, Valentine. Tandaan mo to. Pagsisisihan mong mga ginawa mo kay Zaira. She does not deserve a child like you. Pag ikaw na sitwasyon ni Zaira, you will pay for every tears you've cost her. Sambit ni Drew bago lumabas ng kwarto ni Val. Lumabas na si Drew para hanapin si Zaira. Manang, nakita mo ba si Zaira? Saan siya nagpunta? Nag-aalalang tanong ni Drew kay Manang Fe. Nasa may garden siya. Iho? Puntahan mo siya doon. Nag-aalala ako sa batang yon. Sambit ni Manang Fe. Salamat, Manang. Sambit ni Drew. Dali-dali na siyang pumunta sa garden at doon nga niya nakita si Zaira habang iyak ng iyak. Awang-awa siya ngayon kay Zaira sa nakikita niya ngayon. This is no longer the bubbly Zaira he knows. Zaira! Tawag niya sa dalaga. Drew? Sambit ni Zaira sabay yakap kay Drew at umiyak siya nang umiyak sa balikat ng binata. Sige lang, ilabas mo lang yan lahat. It will make you feel better. Sambit ni Drew. Ang sakit-sakit, Drew. Sobrang sakit. Sambit ni Zaira at patuloy pa rin sa pagluha. I am just here, Zaira. Nakatulugan na ni Zaira ang pag-iyak kaya binuhat na lang siya ni Drew sa kwarto niya. She looks so fragile yet so brave. Sleep tight, my Zaira. I will always be there if you need me. Sambit ni Drew sabay halik nito sa noon ni Zaira. Ilang araw nang di lumalabas si Zaira mula sa kanyang kwarto. Dinamdam talaga niya ang nangyari sa bahay ng gabing iyon. Lagi naman siyang pinupuntahan ni Drew para kamustahin. Isang gabi na nagdi-dinner si Val at Zaira, sinabi nitong party para sa kapatid niya. Val, we need to go to a party for my sister. Bukas na yon. Sambit ni Zaira. Hindi kumikibo si Val pero nasabi na ng daddy ni Zaira sa kanya ang bagay na yon. Val, kaya ko pa. Hayaan mo lang ako sa tabi mo, ilang buwan na lang naman titiisin mo eh. Sambit pa ulit ni Zaira. Di na ako makapaghintay na dumating ang araw na yon. Sambit ni Valentine. Napayoko na lamang si Zaira sa tinuro nito. Hindi na nagbago ang pakikitungo ni Zaira sa asawa sa kabila ng nangyari. Dinamdam niya na ilang araw ang nangyari at inaasikaso pa rin niya ito. Kahit na ilang beses pang magalit at pagsabihan siya ni Drew ay hindi siya natinag. Araw na ng party para sa kapatid ni Zaira. Sa totoo lang inggit na inggit siya dito dahil nasa kanyang lahat ng atensyon ng mga magulang.
She can see how much they care about her. Nauna na siyang pumunta sa party at sinabi, susunod na lamang si Val kahit pang totoo, hindi niya na alam kung darating pa ito. Hi, Ate Zaira. How are you? Bati na isang babae kay Zaira. Zonya, I'm good. I am happy to see you. Sambit ni Zaira sa kanyang kapatid. Ipinakasal ka na pala ni na Daddy. Hindi na ako napunta kasi hindi naman nila sinabi sa akin. Sambit naman ni Zonya. Yeah, ayos lang. Minadali din naman namin ang kasal. Zonya and Zaira are not exactly in good terms. Tinuring nitong karibal sa lahat ng bagay si Zaira. You look stressed. Sana hindi ka na iwan ng asawa mo dahil dyan. Sambit ni Zonya. Zonya? Nagtitimbing sambit ni Zaira. What? Just saying. Sambit ni Zonya. Biglang dumating ang mommy nila. Zonya. Nagtitimping sambit ni Zaira. What? Just saying. Kakarating lang ng kapatid mo, iniinis mo na kaagad? Ano ka ba naman? Sambit ni Celia sa mommy nilang dalawa. Wala naman akong ginagawa, mommy. Sambit ni Zaira. Stop it. Huwag mong sirain ang party ng kapatid mo. Tayo na, Zonya. Marami na naghahanap sa'yo. Sambit ni Celia. Naiwan naman ni Zaira na masama ang loob. Malalim na rin ang gabi na may nakita si Zaira na kausap ng kapatid na si Zonya. Hindi niya inaasahan na si Val pala ang kausap nito. Nakakapit ang isang kamay nito sa kanyang asawa. Val? Tawag ni Zaira sa asawa. Yes, Ate Zaira? Sambit ni Zonya na siyang sumasagot kahit na hindi naman niya tinatawag. I will just want to talk to my husband, Sonia. Sambit ni Zaira. You mean Valentin here is your husband? Tanong pa ni Zonya habang nakataas ang kilay. Maiwan ko muna kayo ng asawa mo. Sambit ni Zonya, saka umalis at kumindat naman si Val. What do you need, Zaira? Sambit ni Val. Dumating ka na pala. Hindi ko kasi alam na makakarating ka ngayon. Sambit pa ni Zaira. Yan lang ba ang sasabihin mo? Sana hindi mo na lang inistorbo pa ang pag-uusap namin ng kapatid mo. Sambit ni Val. That's my sister, for heaven's sake. Sambit ni Zaira. So what? I don't love you anyway. Sambit ni Val at tinilikuran na si Zaira. Zaira is sitting all alone when someone talked behind her. Kapatid mo naman ba kinakalantarin ng asawa mo, Zaira? Tanong ni Drew, na naroon din pala sa party at nakita niya nakausap si Val, ang kapatid ni Zaira, na malagkit ang tinginan sa isa't isa. Drew, ikaw pala. Sambit ni Zaira. Zaira, wake up. Don't you know when to say enough? Sambit ni Drew kay Zaira. Mahal ko pa rin siya, Drew. Sambit ni Zaira. Napakaswerte talaga ng walang hiya mong asawa. Sinasaktan ka na, minamahal mo pa? Sambit ni Drew. I married him because I love him. Sambit ni Zaira. Sana ako na lang minahal mo kasi hindi ko kayang sayangin ang pagmamahal mo. Tama na, Drew. Ayoko na pati ikaw masasaktan. Let's go inside. I also need to use the restroom. Sambit ni Drew na idiba ang usapan. Alright, come on. Samahan na kita. Nakapasok na sila sa manson nang marinig niya na tila may kumakaluskos sa may kusina na nadaraanan niya patungo ng washroom. Tinignan ni Zaira kung sino naroon sa loob, pero laking gulat niya na makita niya si Zonya na nagsasaro sa isang mainit na halikan. Oh my God, Zonya! Val! Sambit ni Zaira habang gulat na gulat pero napalitan ng galit at inis. Oops! Sorry! Hindi ka naman kasi kumakatok. Sambit ni Zonya habang nakangisi na kahit alam niyang nahuli na sila. Ano bang ginagawa mo dito, Zaira? Singhal ni Val kay Zaira. Wala ka na ba talagang kahihiyan, Val? Pati ba naman ang kapatid ko? Sambit ni Zaira. Not my fault that you're being boring and she's not. Sambit ni Val kaya naman napangisi si Zonya sa sinabi ni Val. Let's go home, Val. Huwag tayo dito gumawa ng eskandalo. Sambit ni Zaira. I am still enjoying the party. You go ahead if you want. Sambit ni Val. Walang nagawa si Zaira na lumabas na siya ng washroom at nakita yung si Drew. Napakawalang hiya mo talaga, Valentin. Sigaw ni Drew. Wala kang kinalaman dito, Drew. Sambit pa ni Val. Akba nang susugurin ito ni Drew, si Val, na pinigilan sa ni Zaira. Tama na, Drew. Don't stoop down on their level. Sambit pa ni